Straight from the Department of Agriculture, Regional Field Office Number 5. Straight from the Department of Agriculture, Regional Field Office Number 5, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Alamin ang mga bagong impormasyon, proyekto, pulisiya, teknolohiya at mga kaganapan sa agrikultura sa Bicol. Dito lang sa Umasenso Online.
Magandang araw mga ka-umasenso! Tara na at manood at makinig ng umasenso sa pagsasaka at pangingisda. dito lang sa Umasenso Online. Ako po si Annalyn Baleza. At ako naman po si Bettina Belen mula sa Regional Agriculture and Fisheries Information Section. Taus-puso po kaming nagpapasalamat sa lahat ng mga patuloy na tumututok sa Umasenso Online. Ikawalong episode na pala natin ngayon, Bettina, at halos 2 buwan na din tayo sa ere kasama ang ating mga ka-umasenso. Kayo po ang aming inspirasyon, mga ka-umasenso, kaya patuloy po kami sa pagsasaliksik at paghahatid ng mga mahahalagang impormasyon dito sa Umasenso Online, ang online magazine show ng DA Bicol na katuwang ninyo sa pag-unlad sa agrikultura. Tama ka dyan, Bettina! Dito sa Umasenso Online, kayong mga magsasaka at mangingisda ang bida. Kaya naman, inaanyayahan namin kayong patuloy na ibahagi ang mahalagang impormasyon at kaalaman ukol sa pagpapaunlad ng agrikultura. Gamit ang hashtag na Umasenso Online at hashtag Agribalita sa Bicol, i-like at i-share po ninyo ang ating 8th episode ngayong umaga. Live din po tayong napapanood ngayon worldwide sa aming official Facebook page at YouTube channel, Department of Agriculture Bicol at Facebook account, Agriculture Bicol. Mapapakinggan nyo rin po ang Umasenso Online sa 87.5 FM DZCC at FMR University FM 94.3. Muli niyo po kaming samahan sa isa na namang umaasensong talakayang siksik, liglig at umaapaw sa impormasyon at kaalaman sa pagsasaka at pangingisda. Congratulations to the Regional Agriculture and Fisheries Information Section, or RAFIS, for coming up with this online magazine show featuring DA Bicol's programs, policies, technologies, and updates on agriculture. Iniimbitahan ko po kayo na manood ng Umasenso Online tuwing Lunes alas 10 ng umaga. Please also like and follow our social media page, Department of Agriculture Bicol. Lalakas at sisigla, putis mo ay gaganda. Makakatipid ka pa. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay at ikaw ay sisigla. Magtanim ng gulay ng laging sagana. Magtanim ng gulay dahil buhay mo'y mahalaga. Nagbabalik ang Umasenso Online. Patuloy ang isinasagawang kampanya ng Kagawaran ng Pagsasaka sa Bicol upang sugpuin ang African Swine Fever o ASF sa rehiyon. Ngayong umaga, ating alamin ang mga protocols tuwing may aktibong kaso ng ASF sa ating komunidad, pati na rin ang mga papel at tungkulin na dapat gampanan ng iba't ibang sektor sa ating pamayanan kaugnay nito. Panoorin natin ang naging panayam ng OIC Chief ng Regional Agriculture and Fisheries Information Section, Ma'am Lovelio Borin, kay Ma'am Rose Imperial, Chief of the Regulatory Division and member of the DA Bicol Animal Disease and Emergency Task Force. Magandang umaga po mga ka-umasenso. Ngayong umaga po nandito tayo sa Masbate City. Makakapanayam po natin ang Chief ng Regulatory Division, si Ma'am Rose Imperial. And incidentally, she is also a member of the Animal Disease Emergency Task Force ng Department of Agriculture sa Bicol. Good morning, Ma'am Rose. Good morning, love. Magandang umaga po sa inyo lahat dyan. Kumusta po kayo? Ngayon, Ma'am Rose, na meron tayong isang active case na binabantayan po sa ASF dito sa Santa Magdalena, Sorsogon. Ano po yung mga ginawang hakbang ng Department of Agriculture para po makontrol ito? Okay, unang-una, nung matanggap po natin ang result, laboratory result na sinubmit ng Local Government Unit of Santa Magdalena, Sorsogon, ay agad-agad po natin in-inform through an official letter ang
local chief executive ng Santa Magdalena in close coordination with the municipal agriculturist po ng Santa Magdalena, Sorsogon. And then, as a protocol po, the moment po na nagkakaroon po tayo ng positive case, ang kailangan po ang isang local government unit ay i-activate agad po yung inyong regional, yung inyong animal disease task force na meron po kayo or yung municipal quick response team for animal diseases, mag-ASF man po siya, mag-avian man po siya, and any other animal diseases na nag-occur sa isang lugar. And immediately, nagpapatawag po dapat yung ating mga local government units ng emergency meeting para po ma-determine extent, and then ginagawa ho kaagad natin yung JO tagging para po makita yung coordinates, yung kalawakan kung how many yung from the ground zero up to 5 meters radius para po makall po immediate calling ng ating mga baboy in case of ASF. So, meron po tayong sinusunod na protocol on the population. And then, kailangan po ang isang munisipyo mag-advise po sa PCIC kasi ang Department of Agriculture po ay hindi na ho tayo nagbibigay ng indemnification. It's through the Philippine Crop Insurance Corporation na po ang magbabayad in the event na ang isang affected farmer ay magpakal. So, babayaran po sila ng PCIC. So, kailangan po after this infection ay after the calling ay mag-disinfect na po ng lugar. And then hand in hand with the population, kailangan po i-activate na po agad, and then border control. Kailangan po wala nang makalabas na baboy sa isang lugar na meron sa ground zero. Continuous po lahat po ng movement, restricted na, wala nang lalabas, walang papasok. So, kailangan po i-observe po natin yung biosecurity measures para po hindi na kumalat yung sakit. And then po, kailangan din po yung mga kalapit na lugar na maaaring labasan, mag-border control na din po para ho hindi makapasok ang sakit sa inyong lugar. So, continuous ho yung surveillance. So, habang nagdi-depopulate po yung from ground zero to 500 meters, meron din po nagkakandak ng surveillance, both passive and active surveillance from 500 to 1 kilometer. And then pag may nakita ho doon sa 500 meters to 1 kilometer radius na medyo may symptoms, kailangan po konektahan agad yung samples at baka ho nakakalat na doon yung sakit. And then may surveillance pa rin po, continuous ang surveillance from 500 to 1 kilometer, and then afterwards from 1 kilometer to 7 kilometer radius. So, kailangan po yung mga tao na magkakandak ng surveillance, di na ho siya pwedeng pumasok sa 1 kilometer to 7 kilometer. So, kailangan maingat po tayo kasi minsan carrier din po yung tao. Observe po natin lagi ang biosecurity and then disinfection po. Lahat ng mga gamit pati po yung tao na pumasok sa ground zero para ma-assure po natin na hindi na po pumalat yung sakit, yung virus. So, bali po yung and then after the depopulation, PCIC po ang magbabayad ng kanyang per head na na-insured sa kanya, and then as part of the indemnification sa affected farmers. So we will observe po from the time na nagkaroon ng infection, 40 days po ang o-observe natin doon sa locality na yon. Continuous disinfection lang po. So wala ho muna mag-aalaga ng baboy doon sa tinamaan na lugar. So bali po, kailangan pa po natin ma-observe yung 40 days, and then after 40 days, that's the time na maglalagay po ulit tayo ng sentinel
yung sentinel na baboy na pag-aaralan po natin, ma-observe siya na talagang wala ng sakit. After 40 days, mayroon tayong mga series of blood collection, first blood collection, and then 40 days blood collection. And then para po ma-assure natin na wala na talaga. The moment na negative po yung binagay na baboy na sentinel pig, then we will go on with yung ng declaration ulit na free na po kayo. So, ganyan po yung dapat gawin ng local government unit. And then, habang po nag-observe tayo ng clean period, continuous po yung ating surveillance. Para ho, baka ho kasi nakalipat na sa iba. And then, yung movement po, both for live and saka yung mga products and byproducts ay bawal return na. So, kailangan mo natin ang tulong ninyo para ko makontain kaagad ang virus, yung ASF, sa isang locality. Thank you po. O for the part of the consumers naman po, saan po sila nang pwedeng makabili ng mga pork meat and pork products? Doon sa mga lugar na meron ng mga ibang lugar na wala naman ASF. So, kung may kalapit na barangay mo sila na hindi nasakupan, Pwedeng pumasok yun doon na magtinda? Hindi pa siya pwede pumasok, pero pwede siyang magtinda. Kasi hindi naman siya pumasok sa 1 kilometer. So, ang movement po, the moment nagkaroon ng infection ang isang municipality, ay doon lang po muna sila within the municipality. May mga barangay naman po na hindi affected. So, pwede nang po doon lang muna sila. Or pwede may pag wala ng inventory or wala tayong supply, pwede tayo kumuha sa karatig ng barangay or other municipalities na hindi red, pang pink zone, to red zone, pwede po siya pumasok. Or yung mga green zone, pink zone, yellow zone, pwede siya masuplayan ang red. Pero ang red, hindi pwedeng lumabas po sa mga areas ng pink, yellow, and blue zone. Noon pong nagsimula yung outbreak noong 2020, nagkaroon tayo ng 64 towns, municipalities na affected ng ASF. At ngayon po ay 23 na yung declared na ASF free. Bakit po yung ibang munisipyo ay hindi pa rin na-declared na ASF free? Yan po. Actually, dahil meron po tayong protocol na sinusunod that geared towards declaration, kasi diba yung protocol po natin, the moment na negative yung sentinel pig na ginagay natin sa ating lugar, pwede na siya mag-work out ng kanyang mga requirements. Marami po tayong hinihingi na documentary requirements at isa sa dahilan kaya nadidelay po ay yung kakulangan sa ating ordinance. So kasi nakaagabat po requirement po na kailangan ang isang munisipyo ay meron siyang municipal ordinance na ina-adapt niya yung bawal ASF program as per Administrative Order number 30 na required po siya. Dahil nung nakaraan election, nahirapan po yung local government unit dahil meron tayong election. So, yung iba nakakomply dahil relax na po muna natin. Instead of municipal ordinance, pumayag po tayo sa executive ordinance. Pero yung executive ordinance, alam naman po natin na it will only good for 1 year, 12 months. In-accept natin yon. Pero dapat sa period na 12 months na yon ay maipasa nila yung municipal ordinance. So ngayon, medyo normalized naman ang situation. Nakaupo na yung mga bagong halal na ating mga mamumuno ng ating mga different LTUs. So siguro, mas mapapabilis na po natin. Yun na lang po yung kakulangan na nakaka-hinder sa declaration ng isang munisipyo or province to be ASF-free municipality. Okay, ano na lang po yung mga maipapayo ninyo sa ating mga hand raisers
consumers at sa mga LGU para po mawala na po yung ASF dito sa Bicol Region? Actually, ang pinaka-importante po sa lahat ay disiplina po ng bawat isa sa atin. Hindi lang po ito trabaho ng local government units or ng Department of Agriculture, pero mayroon din po tayong responsibility na pangalagaan din po ito na ho tayong yung mga farmers na medyo na-affectaran, na identified siya sa affected farmers, ipakalm na ho natin. Huwag na ho natin itago kasi mamamatay din ho yan, magkakalat pa yan ng sakit. So, kailangan po mag-cooperate ho tayo para ho makontain ho kaagad ito. And then, yung mga nagbebenta naman po ng baboy, lalo na yung sa mga online, siguraduhin mo ninyo na yung binibili at yung consumer din na nagbibili ay galing po yun sa isang ASF-free locality na wala siyang dinadalang sakit. Kasi ang virus that lasts for 1,000 days, so medyo malaki ang hamon sa atin dito, matagal mo talaga ang lifespan. So wag na po, tingnan po natin na yung dekalidad naman, ASF-free, yung karne na binibili mo natin. At yung mga biyahero po, yung mga nagbabiyahe, huwag po kayo kumuha sa red zone, yung mga infected area, nadadalhin mo ninyo doon sa non-infected area para hindi na po tayo makapagkalat ng virus, ng sakit. So, yan po ang mga payo namin sa movement, napaka-importante po yun. Kaya po mag-cooperate po tayong lahat para ho naman mabuhay uli ang ating industry, sa hand industry ho dito sa Bicol Region, na hindi na ho mag-recur. Recurrence ho ito na nangyari sa Santa Magdalena. Nagkaroon na siya ng infection dati, na-declared niya as ASF-free, pero recently, nagkaroon pa rin. So, cooperation na lang po ang hinihingi natin sa bawat isa. So, para ho makontain po natin ito. And then, maging ASF-free pa rin tayo. Dito sa ASF Prevention and Control, ano naman po yung, sa barangay level, ano naman po yung role nila? Okay, under the Babay ASF program, yung sinasabi natin na Administrative Order number 30, nakapaloob doon na dapat ang isang barangay ay magkaroon ng barangay biosecurity officer. Na dapat merong isang tao na i-deputize. Pero bago po siya ma-deputize, kailangan po muna mag-undergo siya ng training sa barangay biosecurity officer na kinoconduct po ng Agricultural Training Institute para malaman niya kung ang mga dapat niyang gawin in the event na magkaroon ng infection ng disease ang isang barangay. So, kailangan kaagad na i-report sa ating municipal agriculturist, and then eventually yung ating mga counterpart sa local government unit, yung municipal agriculturist, ay ma-report agad sa province na meron po siyang provincial veterinary office o veterinarian, and then makarating po sa Department of Agriculture. And then together with that, actual blood collection na isa-submit mo nila for confirmatory kasi ho yung ating regulation is a science-based regulation. So kailangan po pag-submit ko nila ng blood samples, meron ako kalakip na disease investigation report na kinoconduct po ng ating veterinarian sa lugar or yung ating livestock inspector para po magkaroon ng ma-confirm kung malaman natin kung ano talaga ang cause ng death ng Sino isang po ang pwedeng maging BBO or barangay? Usually po kasi, it's the barangay officials ang nagsiselect na kung sino, and together in coordination with the municipal agriculturists. Sila po yung nag-identify kung sino po yung capable based sa criteria na magiging barangay biosecurity officer. So, dapat po lahat para ng sektor ay makialam dito sa prevention and control ng ASF.
Yun naman pong private sector, ano naman po ang maitutulong nila? Actually, napakalaki ng role ng private sector dito sa pag-prevent and control ng ating animal disease, lalo na yung ating mga dito sa ASF. Yung in-encourage din natin ang private sector na mag-partner. Itong mga nakaraang taon during the infection, nagkaroon tayo ng positive case sa Camarines Sur. Napakalaki ng tulong na ginawa ng private sector, pati yung ating different provinces. They provide technical assistance also. Pinipik up nila yung extension natin, Department of Agriculture. Tumutulong sila sa local government units, nag-provide sila ng mga disinfectant. Dahil medyo may kakulangan naman ang resources ng ating Department of Agriculture at saka yung local government. So, nagpa-partner po tayo. Malaki din ang ginagawa nilang para makakontain ating ASF dito sa Bicol Region. Yung mga, marami na rin tayo ngayon mga accredited CSO, mga farmers, cooperatives and associations. Ano po dapat ang itutulong nila dyan para masugpo itong ASF? Napakalaki ng role ng ating mga civil society organization in terms of advocacy and information dissemination. And then malaki din ang tulong nila sa surveillance and monitoring and reporting of the disease. Kasi mas maaga na i-report sa atin, mas madali po natin na-contain ang disease dahil kaunti pa lang ang infection na nangyayari dyan. So, mas maganda ho yung maitulong nila sa atin sa advocacy, sa information dissemination and reporting po. Na medyo habang nagko-contain technically wise ang ating mga local government units and partners sa field, pwede naman po tumulong ng private sector and ay yung CSO representative sa information dissemination. Yan, dami natin natutunan ngayong umaga kay Ma'am Rose. Maraming salamat po, Ma'am Rose, sa inyong oras sa umagang ito. Atin pong napanood si Ma'am Rose Imperial, Chief of the Regulatory Division ng Department of Agriculture sa Bicol. Para sa ating mga umaarangkadang balita. Mga magmamais na Masbate na bigyan ng fuel subsidy. May ulat si Emil Pasumbal. Umabot na sa 849 na magsasaka ng mais sa 14 na munisipyo ng Masbate ang nakatanggap na ng 3,000 pisong fuel discount o subsidiya mula sa Department of Agriculture. Ang mga magsasakang nakatanggap ay mula sa mga bayan ng San Pascual, San Fernando, Batuan, Monreal, Aroroy, Balud, Milagros, Masbate City, Mobo, Kawayan, Dimasalang, Palanas, Esperanza at Katayngan. Ang 3,000 piso ay nakapalaman sa fuel discount cards na ipinamigay sa tulong ng USSC. Ang subsidiyang ito ay maaaring gamiting pangbili ng gasolina o diesel sa mga gasolinahan na accredited ng DA. Sa buong Bicol, 2,181 magsasaka ng mais ang nabigyan na ng fuel subsidy. Sa total na 3,880. Ang mga kwalipikadong magmamais na maaaring makatanggap ng fuel subsidy ay ang mga nakarehistro sa Registry System for Basic Sector in Agriculture o RSBSA. Ang benepisyaryo ay dapat din na may makinarya na ginagamit sa pagsasaka na maaaring nabili niya o bigay ng DA. O kaya ang kinabibilangan niyang asosasyon ay nabigyan ng DA ng makinarya. Nag-uulat si Emil Pasumbal para sa Umarangkadang Balita. Mga opisyal ng Young Farmers Challenge Club Incorporated sa Bicol nanumpa sa tungkulin. Mga kabataang interesado sa agrikultura, hinihikayat na sumali sa grupo. Narito si Anilyn Baleza para sa detalye. Laging sinasabi ng mga nakakatanda na ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan, pero baka hindi na sapat yun ngayon sa ating panahon. Ang kabataan
na nagsisipag at nagnegosyo ang pag-asa ng bayan. Yun ang nakikita ng Department of Agriculture, yun yung purpose ng Kabataang Agribis, at yun yung nakikitang next step para mapaunlad ang ating agrikultura at mapaunlad ang ating bayan. Ito ang binigyang diin ni Sandino Ginto, Regional President ng Young Farmers Club of the Philippines Incorporated o YFCI, sa kanyang mensahe matapos ang formal na pagtatalaga sa kanila ng tungkulin bilang mga opisyal ng grupo sa rehiyon. Ito ay isang tampok sa Young Farmers Challenge Summit and Provincial Awarding na ginanap kamakailan sa siyudad ng Naga. Ang YFCI ay nabuo noong nakaraang Disyembre sa ginanap na First National Young Farmers Summit and Awarding Ceremony. Layunin ng grupo na magsilbing tagapanguna sa mga kabataang agripreneur sa bansa. Isinusulong din nila ang paghikayat sa mas marami pang mga kabataan na subuking gawing karera o negosyo ang pag-aagrikultura. Hindi na lang tayo nag-claim na kayo ay Young Farmers Challenge Awardees, kundi gusto namin kayo maging Young Farmers. Kabilang sa mga kabataang agribiz na itinalaga bilang mga opisyal ng YFCI, sina Sherwin Cana, Harry King Abenido, Mona Lisa Balon, Lisa Jean Revale at Mark Andrew Cano na pawang mga kabataang nanalo sa Young Farmers Challenge Program ng Kagawaran ng Pagsasaka. Ang mapabilang po sa Young Farmers Challenge Club Incorporated ay napakahalagang bagay sapagkat dito po makukuha natin ang mga farm linkage na maaari nating magamit para sa ating mga agribusiness. Ang Young Farmers Challenge Program ay isang competitive financial grant assistance program na naglalayong hikayatin at bigyan ng inspirasyon at tulong pinansyal ang mga kabataang Pilipino sa pagtatayo ng sarili nilang negosyong nakatuon sa sektor ng agrikultura. Ang Young Farmer Challenge ay isang programa ng Department of Agriculture para sa mga youth. Ito ay para ma-encourage sila na mag-engage in agriculture. Alam po natin na medyo tumatanda ng ating mga farmers, kaya kailangan natin na ang mga kabataan ay mag-engage na sa agriculture. Dito po sila ay dapat mag-submit ng business canvas para mabigyan sila ng 50,000. And since this is a challenge, ito ay contest, dapat pagalingan, pagandahan ng proposal. Sa regional, ang mananalo ay bibigyan ng 150,000 as an additional capital para sa mga business nila. At sa national ay 300,000 ang ibibigay para mas lalong mapaigi at mapaganda ang kanilang mga agribusiness ventures. The DO believes in investing in the youth, investing in farming, investing in the future. Nasa kamay ng kabataan ang kinabukasan ng agrikultura. I realize that fear never builds a future. If you want to grow, you must prepare yourself. Go search and grab every opportunity. Because at the end of the day, you only have yourself. No one will put you on top but yourself. Working hard, working smart, and working right are very essential to progress. I am going to keep challenging you from here and out. I want to see every one of you succeed as business owners, enjoy rewards of your own labor, and have a bigger income. Papasalamat po ako sa DA for having this wonderful program na binibigay po sa amin. Basically, ito po ay panimulang negosyo ko pa lang, pero I'm looking forward na ito ay aasenso at magkakaroon ng inspirasyon sa marami pang kabataan na talagang nangangarap din na maging successful agripreneur. Si Sandino Ginto, ang YFCI Bicol Region Chapter President, ay nahalal na Board of Trustees member at kasalukuyang chairperson ng Membership and Accreditation Committee ng YFCI sa buong bansa. Ayon sa kanya, bukas ang YFCI sa mga kapwa niya kabataan na nagnanais maging miyembro ng grupo. Kabilang sa mga kwalipikado bilang miyembro ng YFCI ang mga nanalo sa Young Farmers Challenge Program, mga nagtapos ng kursong may kaugnayan sa agrikultura o karanasan sa pagsasaka, pangingisda o agripreneurship, at iba pang interesadong individual na may edad na 18 hanggang 35 taong gulang na may trabaho o negosyong kaugnay sa agrikultura o pangingisda.
Dagdag pa ni Ginto, ang mga interesadong maging miyembro ng YFCI ay dadaan muna sa pagsusuri sa local chapter at kailangang magbayad ng minimal membership fee at annual dues. Ibinahagi din niya ang ilan sa mga benepisyo ng pagiging miyembro ng YFCI tulad ng pagkakaroon ng nagkakaisang tinig at direksyon tungo sa business networking, continuous learning at policy development. Hindi sapat na ikaw lang ang magaling. Kailangan mo ng koneksyon sa iba, kailangan mo ng organisasyon, kailangan mo ng koneksyon. So doon pumapasok yung membership at yung Farmers Challenge Club natin na kung saan meron tayong isang organization na magkakasama tayo at magkakapareho ang ating advokasya. Ako si Annilyn Baleza, nag-uulat para sa Umaarangkadang Balita. Mga magsasaka sinanay sa ligtas na paggamit ng pestisidyo. Narito si Mitch Alfigura para sa detalye. Ang Fertilizer and Pesticide Authority sa Bicol ay nagsagawa ng Pesticide Training 101, Pesticide Safe Handling, Poison Prevention and Management para sa mga magsasaka. Ayon kay FPA Regional Officer Gabriel Atole, ito ay sa pakikipagtulungan sa Bicol Medical Center, Poison Control Center at Camarines Sur Multipurpose Cooperative. Isa sa mga mandato ng FPA ay ang pagtuturo sa mga magsasaka ng tamang paggamit ng pestisidyo upang mapadami ang ani habang napapanatili ang kanilang kalusugan at kaligtasan. Tinalakay ng FPA Technical Team ang pangkalahatang impormasyon ukol sa pestisidyo, ligtas na paggamit, pag-iimbak at pagtatapon ng mga basyong lalagyan ng pestisidyo. Tinuruan naman ng BMC PCC Team ang mga magsasaka sa pagtukoy ng mga sintomas at senyales sa tao ng pesticide poisoning, pag-iwas sa pagkalason at management of pesticide poisoning cases. Isa ang Camarines Sur Multipurpose Cooperative sa mga partners at benepisyaryo ng training ito. Ayon kay Annelyn Panerio, Camarines Sur MPC Manager, mahalaga ang training sa kanila dahil ang Camarines Sur Co-op ay area distributor ng fertilizer and pesticide products at namamahagi din sila nito sa mga miyembro ng kooperatiba. Pinasalamatan naman ni Atole ang BMC, Camarines Sur MPC, DA5 at mga lumahok na mga magsasaka sa tagumpay ng nasabing training. Aniya, ito ay hudyat o simula ng pagtutulungan ng iba't ibang stakeholders sa pagpapaigting at pagpapalaganap ng impormasyon hinggil sa ligtas na paggamit ng pestisidyo. Ang mga lumahok sa nasabing training ay 38 benepisyaryo ng 100 hektaryang rice model mula sa Pili Camarines Sur at mga empleyado ng Camarines Sur Multipurpose Cooperative. Ito po si Mitch Alfigura, nag-uulat. Grupo ng kababaihan sa Sorsogon City, katuwang ng DA Bicol sa pagsulong ng urban agriculture. Narito si Annilyn Baleza. Maliban sa pagiging asawa at ina, maraming papel ang ginagampanan ng mga kababaihan sa bagong normal. Sa Barangay Rizal, lalawigan ng Sorsogon, isang grupo ng kababaihan ang nagsisilbi bilang isa sa mga aktibong katuwang ngayon ng kagawaran ng pagsasaka sa Bicol upang isulong ang urban agriculture. Kami ang Rizal Rural Improvement Club ng Sorsogon City! Sa bisa ng Administrative Order No. 03 Series of 2022, nabuo ang National Urban and Peri-Urban Agriculture Program o NUPAP bilang bagong banner program ng kagawaran. Kaakibat ito ng patakaran at direksyon ng DA na mapataas ang produksyon ng pagkain at mabawasan ang logistic costs upang maibsan ang epekto ng mga pandaigdigang suliranin tulad ng seguridad sa pagkain, pagbabago sa klima at pagsipa ng presyo ng petrolyo at iba pang production inputs. Ang urban gardening ay tumutukoy sa pagpapalago ng iba't ibang klasing pananim sa mga lugar na may limitadong espasyong maaaring mapagtaniman gamit ang mga portable at modular planters at recyclable materials tulad ng mga lumang plastic bottles. Gamit ang urban and peri-urban agriculture technology, sinimula ng Rizal RIC ang kanilang community garden noong 2020 sa isang bakanteng lote sa kanilang barangay. Nung panahon kasi ng pandemic, nagkataon na wala ng trabaho yung iba, yung mga anak nila, tapos talaga sa pera.
Kaya yun, sa halip na bibilhin pa nila, mga mahal ang bilihin na dumadating dito sa Barangay Rizal, naisipan namin magtanim muna. Napag-isip-isip ko noon na dapat magtayo ng livelihood program dito sa Rizal. Kasi nakikita ko talaga noon pag oras ng dating ng mga asawa nila, kukunti lang ang income kasi lalo na pag may red tide, wala naman din gaanong income ang dagat, walang mga sea products, walang badoy, walang ibang isda, tapos ang mga bukatot, mga pinagbabawal na din. Kaya yun, nag-ano ako ng alternative na pwedeng mapagkitaan ng mga kababaihan. Nagkukwentuhan lang kami noon dahil ang mga kagrupo ko ay kasama sa lending, nangungutang dahil sa hirap ng buhay. Napagkasundoan namin na magtatanim muna kami sa mga paso, sa mga maliliit na mga paso sa 1.5 hanggang nasabi ko na may bakanting lote banda dito sa Baybay. Nakiusap ako na kung pwede magamit namin ang lupa dahil nakatiwangwang lamang. Panahon ng pandemya taong 2020 nang simula ng Rizal Rural Improvement Club ang kanilang community garden. Ang Rizal RIC Community Garden na ito ay makikita sa 1.5 hectare na dating bakanteng lote na pagmamay-ari ng pamangkin ni Ginang Juliet Hanoras na pumayag naman na ipagamit ang kanyang lupa ng libre. Ito ang aming community garden at sila naman ang aking mga members. Ang katuwang ko sa pagpapaganda ng aming urban garden. Maliban sa pagkakaroon ng community garden, ang ilang miyembro ng Rizal RIC ay abala rin sa pangangalaga ng kanilang rooftop garden. Isa sa kanila si Amelita Esser na matagal nang libangan ang pagtatanim sa ikalawang palapag ng kanyang bahay. Ito naman ang garden ko sa rooftop. Maganda ang may urban garden sa rooftop dahil libre ka na sa gulay, saka masustansya ang makakain natin. At saka nakaka-relax sa pakiramdam ko na may urban farming. Miski dito lang sa mga paso-paso at saka sa mga timba-timba. May mga kamuti ako diyan, may talong, may sili, may sibuyas. Lahat ng mga pwedeng itanim, tinatanim ko. Yan ang hobby ko kaya. Para sa mga kababaihan ng Rizal RIC, mainam ang pagkakaroon ng community garden bilang mapagkukunan ng karagdagang kita para sa kanilang pamilya. Ang income naman ng garden, ang inaani ng bawat member, para na rin yun sa kanila. Hindi yung kinukuha ng grupo. Kung benta mo, makakatulong na yun kung wala silang pambili ng tinapay, para sa mga anak nila, pambili ng bigas, pambili din ng ulam, kasi minsan walang income ang dagat. Di yun, makabenta sila nung 150 a day to 300 a day, naibili na nila ng 1 kilong bigas, saka pang-ulam at pambili ng isnakan ng kanilang mga anak. Nakatulong ito lalo na sa pamilya namin kasi nababawasan na yung gastos na sa halip na bibilhin pa namin, hindi na namin, libre na ang gulayin namin na aming kakainin at nasisigurado pa namin na malinis at masustansya. Ngayon po nabuo ang grupo namin dito sa Rural Improvement Club dahil kay Mads Juliet, nagkaroon kami ng medyo nakaginhawa na din kahit papaano kasi yung mga tanim namin, pag may produkto na, binibinta namin, nakadagdag na sa pang-araw-araw namin kailangan. Pag nakuha na namin yung mga produkto ng tanim namin, ibinibinta namin, nagiging pang-ano namin araw-araw na nakabili na ng bigas, o kahit pang-ulam man lang, nakatulong mo talaga yan sa amin. Tapos yung mga stress namin, nababawasan, kasi pag nandito na kami, nalilibang na din kami kahit napapagod. Ang Rizal RIC Community Garden ay isa sa 33 urban projects ng DA Bicol sa 6 na syudad sa rehiyon. Sa pamamagitan ng National Urban and Peri-Urban Agriculture Program o NUPAP at High Value Crops Development Program na pinondohan sa ilalim ng Bayanihan 2, nakapagsagawa na ang DA Bicol ng 21 urban community gardens.
6 na modernized urban greenhouse technology at 6 na urban mushroom project sa buong rehiyon. Nagpapasalamat ako sa Department of Agriculture, Region 5 sa pagbibigay nila sa amin ng mga tools na gagamitin dito sa aming garden. Sa Department of Agriculture, Sorsogon City, sa pamumuno ni Ma'am Adeline Ditera at sa kanyang mga technician. At syempre sa aming butihing mayor na lagi din namang nagsusuporta sa amin. Maraming salamat po sa inyo. Hinihikayat ng kagawaran ng pagsasaka sa Bicol na patuloy na suportahan ang National Urban and Peri-Urban Agriculture Program o NUPAP na naglalayong mapataas ang produksyon ng pagkain sa buong bansa. In behalf po of our Regional Executive Director from the Department of Agriculture, nagpapasalamat po kami sa Rural Improvement Club of Rizal sa patuloy pong pagsuporta sa agrikultura, lalong-lalo na po sa pagpupursige na maitawid po ang urban and peri-urban gardening. Sana po sila din ay magsilbing model sa ibang nais na magkaroon ng urban gardening. Sa mga interesado po na magkaroon ng ganitong klaseng activity, mahalaga po na lagi nating isaisip na kahit pa lumilit yung espasyo, lalo na sa mga urban areas, hindi pa rin po ito magiging dahilan na hindi tayo makapagtanim at makapagsuporta para sa food security kahit sa ating sariling komunidad. Kung nais po ninyo magkaroon ng mga interventions para sa urban gardening tulad po ng vegetable seeds, meron kaming available na garden tools and iba pang mga tools para po makatulong sa inyo. Pwede po kayong makipag-ugnayan lalo na po sa local government unit or sa munisipyo, sa Municipal Agriculture Office upang kayo po ay matulungan din at matingnan ang inyong mga lugar kung ano ang mga nararapat na mga technical assistance at advice para po mas maging maganda ang inyong community gardens. Mula sa Barangay Rizal, Siyudad ng Sorsogon, ako si Annilyn Baleza, nag-uulat para sa Umaarangkadang Balita. PRDP I-Plan pinangasiwaan ang Orientation and Capacity Development para sa Enhanced Operations Manual ng proyekto. May ulat si Mitch Alfigura. Nagsagawa ang PRDP I-Plan Bicol ng 4 na araw na Orientation and Capacity Development on PRDP I-Plan Enhanced Operations Manual para sa mga I-Plan counterpart ng PRDP sa rehiyon Bicol. Ang nasabing training ay hitik sa iba't ibang pagsasanay at workshops na maiging inihanda ng Regional Project Coordination Office Bicol I-Plan Team, sa tulong na rin ng I-Plan Project Support Office, South Luzon at iba pang counterpart mula naman sa rehiyon ng Calabarzon at Mimaropa. Ang resulta ng kanilang mga gawain ay ang pagbabasehan ng kanilang input para mai-update ang mga commodity investment plan na may pagsasaalang-alang sa commodity risk vulnerability assessment. This training talks about the new enhancements in the operations manual in the crafting of the Provincial Commodity Investment Plan or the PCIP. It introduces some tools and processes which will help us identify interventions and projects that are truly responsive, considering that this new tools and processes is about on how to respond to the challenges brought about by the climate change. So ito pong Orientation and Capacity Development sa Enhanced Operations Manual ng I-Plan ay isang napakagandang activity po na binigay ng PRDP not only for us I-Planners but for the province and the beneficiaries in general. So ito po ay makakatulong sa amin as I-Planners of the province na mai-include po yung ating mga climate resiliency, mga factors, and makakatulong po siyang ma-improve namin ang aming mga commodity investment plans. So, makakapaglagay po kami ng mga additional interventions na makaka-address po for the specific needs ng ating mga municipalities. Ang PRDP I-Plan o ang Local and National Level Planning Component ay naglalayo na palakasin ang planning, programming at budget execution process ng kagawaran ng pagsasaka bilang suporta sa Agriculture and Fisheries Modernization Plan o AFMP na nagsisilbing batayan para sa resource allocation at prioritization ng mga programa ng kagawaran ng pagsasaka.
proyekto at aktibidad na ipinapatupad sa pambansa at regional na antas. Ito po si Mitch Alfigora, nag-uulat. At yan po ang ating mga umaarangkadang balita. Nagtatapos ang ating umaasensong talakayan sa araw na ito. Sa ngalan ni DA Bicol Regional Executive Director Rodel P. Tornilla at OIC Rafis Chief Novelio P. Guarin, muli po kaming nagpapasalamat sa aming mga masugid na taga-subaybay. Magkita-kita po tayong muli sa Lunes, alas 10 ng umaga. Mapapanood nyo rin po ang replay ng Umasenso Online sa Department of Agriculture Bicol Facebook page at YouTube channel at Facebook account Agriculture Bicol. At gamit ang hashtag na Umasenso Online at hashtag Agribalita sa Bicol, i-like at i-share po ninyo ang aming episode ngayong umaga. Mapapakinggan nyo rin po ang Umasenso Online sa Broadcast Center ng Camarines Sur Polytechnic Colleges, 87.5 FM DZCZ at FMR University FM 94.3. Sama-sama tayong matuto, makibahagi at umasenso sa agrikultura. Dito lang sa Umasenso Online.